So hello po mga Master, no? Welcome back po sa channel ni Rakitiro Master. Na ngayon po, nagsama naman po ulit kami ngayon kasi pupunta po kami kina Tatay Zelizar and nag-grocery po kami ni Rakitiro Master po. And ayun po, thank you so much no kay Rakitiro Master kasi sinamahan niya po akong pumunta kina Tatay Zelizar. So yun po, abangan po next clip ng aking video kasi ipapakita ni Rakitiro Master doon yung mga pinamili namin at pagpunta namin kay kina Tatay Zelizar. Mga kamaster, so medyo na traffic po tayo mga kamaster kasi may ginagawa yung kalsada dito. So, update ko lang kayo mga kamaster pagdating namin doon sa bahay ni Tatay Zelizar. A few moments later. So ayun mga kamaster, no? So andito kami ngayon sa bahay ni Tatay Zelizar mga kamaster. So nilipat na pala si Tatay Zelizar ng tirahan mga kamaster. Hindi na siya doon sa dati niyang tinitirahan, yung nasa yung ano na yan, yung dating bahay niya. So pinagawan pala siya ng bagong bahay ng kasama ni Marinong Humboy. So maraming salamat kay Jing Astor, no? Kasi pinagawan nyo ng bahay si Tatay Zelizar kahit maliit lang. Importante meron siyang matitirahan. So yung bahay ni Tatay mga kamaster is andito lang sa gilid ng kalsada, no? Dito pinatayuan kasi yung tinitirahan niya dati is pinapaalis na siya doon. Yung bahay niya na luma kasi di daw sa kanila yung lupa. So meron din concern na netizen na nagbigay ng lupa para kay tatay, so dito siya pinatira. So ayan mga kamaster. So ayan tayo. So meron palang nag-sponsor para kay tatay, no? Grocery. So ayan mga kamaster. Ako po yung inatasan ni Sir Jing Astor. Ayan si Tatay Zelizar. Tay! Ako yung magkiling na Kumusta? Tatay. Kumusta? Kumusta? Ipakita ko Wala sa inyo. gapon. Itlog ma'am, balito 3 po itong itlog. Matagal-tagal na rin po mga kamaster, no, na hindi ako nakapunta dito kay tatay. Kaya di ko nalaman na nilipat na pala si tatay ng tirahan. So maraming salamat kay Marinong Humboy kasi sinama niya ako papunta dito kay tatay. Kaya nalaman ko na nilipat na pala si tatay ng tirahan. So ayun mga kamaster, so, maraming salamat. Meron sa nag-sponsor para kay tatay ng grocery. Tuna. Bali 10 yan tay. Usang na. Kaya. Pagjibar na tay. Diba? Oo. Tapos napo tayo mga corn beef. Saan ba corn beef tay? Ay, oo. Ayan, paborito ni mo ni tay. Oo. Ayan po yung tay. Ma'am, salamat. Ma'am, dura. Ayan sa Ayun. Tabang. Ayan po, naiyak si tatay mo po. Kaya
tayo. And thank you so much po sa lahat po ng mga ano. Tayo daghan kayo na tayo. Unang pagpalastig yung sa inyong kaya ayaw po bawas paglaom tayo kayo. Na hindi daghang tao tayo na nagtabang nimo, daghang tao na gusto mo tabang nimo tayo. Unang wala dito ka magdakon tayo na naiko nga grasya mo abot sa imong ano. Unang pakibisog sa mga honors mo abot sa kinabuhi nga unta ang hatagang patag mas bagsik ka mas mahimsog na paglawas na iyahan ta permi sa atong kinasa taas tayo no para matagan ta mabasko malawas bahala wala kay tayo makita basta importante tayo na buhi ta tayo no na tay kuan kay daghang tao nga gusto mo tabang tayo daghang tao nga gusto mo tabang nimo daghang tao nga kita sa tong video nga di ba sa una natong Umiiyak po si tatay mga kamaster, umiiyak. noong po unang punta namin is yung nag-vlog kami pagbalik namin may mga business na kami dala. Sarili mong ano, bahay kubo, di ba? Kahit hindi gaano malaki basta matatawag mo na rin to pa sa'yo, di ba tay? Oo. O Jod, ayan po, umiiyak si tatay. Ayan po yung luha ni tatay guys. So, mga ko ikaingon ni mo tay nga bisag unsa nga problema maabot sa tuwa tay mauman dyan na ang Ginoo na ikano sa atua, di ba? Ang Ginoo tay na idagdag sa plano sa atua. Ayan. Kami gihimo ming inspirasyon, gihimo ming Instrumento. gihimong instrumento nga ipakita sa lagahanan, daghan ang kakita nimo, daghan ang katabang sa imong hatay. Di ba tay? Ayan. So, ayaw pagpawa o paglaom tay kay habang may buhay may pag-asa, di ba? So, huwag kang umiyak na tay. Ayan po, umiyak po sa tatay mga kumboy, no? So, ayaw kahilang tayo, importante mo katawat na. So, matagal-tagal na rin mga kamaster, no? Di ako nakapunta dito kay Tatay Silisar mga kamaster. Kaya nagulat na ako ng pagsama ko ni Marino Homeboy is dito kami pumunta sa bago niyang bahay kubo. So, yun mga kamaster. Yung nilipatan niya pala mga kamaster is malapit lang din sa kalsada mga kamaster. Ayan. So, sana mapanood niyo po yung part 1 saka hanggang part 6 mga kamaster. Yan si Tatay Silisar, yan yung tinutulungan namin ni Marino Homeboy dati. Marami ding ibang nakakita na vlogger, kaya tinulungan din nila si Tatay, no? So, maraming salamat pala Thank you so much sa inyo. Master. Happy birthday, Marino Homeboy. Ayan. Thank you so much, Tay. Yung birthday ko, Tay, is coming August 27, no? Ayan. Thank you po, Tay. And ayun po, sa darating mo kong birthday, Tay, pupuntahan ka namin dito. Bisitahin ka namin, ha? Ano? Ayan. Ayan po yun. Ayan, lagay ka, Tay. Oh, biscuits na, Tay. Yan po mga kamaster, so uuwi na kami mga kamaster kasi may pupuntahan pa kami ni Marino Homeboy. Kaya update lang kami sa susunod na pabalik namin dito kay Tatay Silisar mga kamaster, no? Sa ilo ka to, naintindahan So ayun mga kamaster, so maraming salamat sa nag-sponsor pala kay Tatay Silisar, sa lahat ng tumulong kay Tatay Silisar sa pagpagawa ng kanyang bahay, sa paglipat niya dito. So maraming salamat po sa inyo. Sana marami pa kayong matulungan na kagaya ni Tatay Silisar. So ayun po mga kamaster, so maraming salamat po. At sana po mga kamaster is patuloy niyo pa rin akong suportahan sa aking pag-vlog. Sana di kayo magsawang sumuporta. Maraming salamat sa paniniwala. So ayun po mga kamaster, so don't forget to subscribe. Pwede rin kayo mag-iwan ng comment kung ano yung isasuggest nyo sa akin
para kay Tatay Silisar. So ayun mga kamaster, so maraming salamat sa inyo lahat. Sana di kayo magsawang sumuporta kay Rakitirong Master. So about pala sa akin ang aking laban sa Battle of the Small YouTuber sa sa Mandawi, Villamor Boxing Gym is postpone po muna yung laban ko kasi dahil sa dahil dito sa pandemic na ito. So naka-DCQ pa rin kami dito mga kamaster, no? Kaya postpone po muna yung laban ko mga kamaster. Sumama lang ako kay Marinong Homeboy. Binilan namin ng grocery si tatay kasi mayroon nag-sponsor. Thank you na rin po kay Rakitiro Master. Subscribe na rin po tayo kay Rakitiro Master Matomboy. So ayan po mga kamaster, so alis na po kami mga kamaster kasi may pupuntahan pa kami ni Marinong Homeboy. So maraming salamat sa mga nag-sponsor para kay tatay. Sana di kayo magsawang sumuporta. So ayun po, thank you.